Tutok na kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! EDSA! Magandang gabi! Metro and Mega Manila! EDSA! That's right mga kabisyo! Ito po ang programang EDSA EDSA! Spell mo! 31 minutes after 8 o'clock. Good evening. This is the last and final hour drive of the show. Sana nag-i-enjoy pa rin po kayo dyan sa pakikinig. Lupit na mga tugtugan natin, ano? Ito ang programang gigising sa iyong katawang lupa. O, eto na! Huwag na nating patagalin. Pag-usapan na natin to! Kakaiba tong nasagap nating balita. Mag-asawa o couple divorces and remarries. Nagdi-divorce tapos magpapakasal uli every 3 years. Pambihira. Oh no! Dahil sa napakakomplikadong rason. At alam nyo ba ang rason? Dahil gusto ng babae na i-keep ang kanyang pangalan at apelyido. Oh no! Pambihira naman, oh. At dahil sa pagmamahal ng kanyang asawa ng lalaki, nakaisip ng solusyon. Ang sabi niya, sige darling, every 3 years, mag-divorce tayo, tapos magpakasal uli para magamit mo lang yung pangalan mo. Ang bihira naman, oh. O siya, logican na natin to. Ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan, kalmo! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Masasabi natin na basic na ka-istupiduhan ito. Diba? Kasi alam naman natin na basic talaga pag nagpakasal ang isang babae sa lalaki, ang apelyido ng lalaki ang kanyang dadalhin, di ba? Now mga kabisyo, ito po, logican po natin. Bakit ito po yung alituntunin? Bakit ito po yung ipinapatupad ng batas natin? Ito po ay maliwanag na nagpapakita ng natural na pamumuhay po natin. Bilang mga tao na titingnan po natin yung sinasabi din ng Biblia, 'di ba? Sa Bible na mga babae, pasakop kayo sa inyong mga asawa at ang mga lalaki po ay head of the family. 'Di ba? Kahit sa Animal Kingdom, titingnan natin 'yan. Sino bang nangunguna sa manok o sa baboy? Di ba? Yung sulog. Lalaki. Diba? Kaya ko minsan dati hindi ko ito maintindihan ng bata. Pag tinatawag yung nanay at tatay o Mr. and Mrs. Diego Bandido, bakit wala yung pangalan ng nanay ko? Bakit wala yung apelyido ng nanay ko? Diba? Yun po kasi ang lalaki is the head of the family. Kaya ikaw, ate, kung bala kang magpakasal, lalong-lalo na ika-ate, una mong itanong sa sarili mo, kaya mo bang magpasakop sa asawa mo? Kung hindi mo kaya, isa lang ang ibig sabihin yan. Hindi ka pa handa sa buhay may asawa. Ito yung nagiging problema ng mga nagpapakasal di ba? Hindi pa sila handa na magpasakop, pero nagpakasal. Ayun, saan napupunta? Hiwalayan. Di ba? Kaya bago ka magpakasal, ate girl, tanungin mo muna yung sarili mo. Kaya ko bang magpasakop sa magiging mister ko sa kabila ng wala siyang maayos na trabaho? Kaya ko bang magpasakop sa magiging mister ko sa kabila ng hindi kompleto ang kanyang ngipin? It's all about pagpapasakop gaya ng nakasaad sa Biblia sa Efeso, Kabanatang 5, Talatang 22. Mga babae,
magpasakop kayo sa inyong asawa gaya ng pagpapasakop nyo sa Panginoon. O, di ba? Malinaw na malinaw. Ay, nako, bilis ng oras, guys. It's about time to say goodbye. Maraming salamat. Hope you guys did have a great time. Coming up next, Santa Bayanan. Susunod na, Rakitera on Rocky's Secret Files. Ako naman po si Diego Bandido na laging nagpapaalala, on whatever you do it all for the glory of God. Kung ang buhay ay... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!